Isang umaga sa tabing dagat, naglalakad ang alimango habang dahan-dahang sumusunod ang kanyang kaibigang palaka. Tahimik ang paligid, maririnig lang ang hampas ng alon at ang tunog ng buhangin sa bawat hakbang. Napansin ng palaka na kakaiba ang lakad ng alimango. Kaibigan, sabi ng palaka. Bakit pa ikot-ikot ka maglakad? Tingnan mo ako, diretso lang. Mas madali at mas mabilis. Ngumiti ang alimango at sinabing, ganito talaga ang lakad ko. Sanay na ako, pero hindi pa rin tumigil ang palaka. Ay hindi pwede yan, sagot niya. Turuan kita. Gayahin mo ako. Sinubukan ng alimango. Pinilit niyang maglakad ng diretso tulad ng palaka. Pero sa bawat hakbang, siya'y natitisod, nadadapa at napapagod. Tingnan mo, sabi ng palaka na medyo naiinis na. Hindi ka lang nagsisikap. Tahimik na tumingin ang alimango. Hindi dahil ayaw ko, sagot niya, kundi dahil hindi ito ang paraan na akma sa akin. Nagpatuloy sila sa paglalakad hanggang sa makarating sa isang mabatong bahagi ng dalampasigan. Doon, biglang nadulas ang palaka at muntik nang mahulog sa tubig. Agad na lumapit ang alimango sa kanyang pagilid na lakad. Mabilis niyang naabot ang palaka at hinila ito palayo sa panganib. Nagulat ang palaka. Kung hindi ka gumalaw ng ganyan, sabi niya, baka nahulog na ako. Doon niya naintindihan ang isang mahalagang bagay. Hindi lahat ng paraan ay pare-pareho. Hindi lahat kailangang maglakad ng diretsyo para makarating sa tamang lugar. Huminga ng malalim ang palaka at nagsabing, kaibigan, patawad, mali ako. Hindi ko dapat pinilit na maging katulad mo ako. Ngumiti ang alimango. Magkaiba man tayo, sagot niya. Pareho pa rin tayong may halaga. At doon nagtapos ang kanilang paglalakad na may mas malalim na pag-unawa sa isa't isa. Aral. Tanggapin ang pagkakaiba ng bawat isa. Hindi kailangang pilitin ang iba na maging katulad mo dahil minsan, ang pagkakaiba pa ang siyang lakas. Kung nagustuhan mo ang kwentong ito at ang aral na dala nito, huwag kalimutang mag-subscribe para sa mas marami pang kwentong may puso at aral. Maraming salamat at hanggang sa susunod na kwento.